kapag hindi ka naman insta sa video ko, huwag ka na pumanood ng video ko and manood ka na ng NBA basketball. So, negative comment, positive comment, may-ari po ng channel. So, may, pabor po sa may-ari ng channel. Alam mo ba, gusto ko lang sabihin sa'yo na nung time na puso pa yung Microsoft Office front page, kung di ako nakakamali, nagagawa kami nito and nagpapasalamat ako kay Alan. Si Alan kasi yung naka-influence sa akin gumawa ng Notepad. Hindi pa ako programming NC for noon. Buhay pa yung Kickstation, internet cafe. Natutunan ko itong kay Alan yung paggawa ng HTML. Talagang siya yung lagi yung binabanggit din. Kasi nga, damon na meron taong nakatulong sa akin, lalabas sa bibig ko na nagpapasalamat ako dahil siya yung nag-share. Meron pa akong kilala na kabarkada niya, kaklase niya sa STI na nakalimutan ko yung pangalan. Sila yung nagturo sa akin. Kaya, meron din akong kailangan technician na napakadama sa alam. Kaya, binabanggit ko din na madamo talaga siya sa alam. So, pabol naman talagang sabihin ko yun. Kasi nga, naranasan ko sa kanya na napakadama siya sa alam. Si Alan, tsaka isang kaklase niya, sila yung mabait na tumulong din sa akin na nagkaroon ako ng knowledge sa HTML o Notepad. Paano gumawa nun. And, meron akong libro. Ayan. Ito yung dating ginagawa namin, kung makapansin mo. Ayan, ito yung konting baka, nagugutom na ako ha. Ang tumutunog yung tiyan ko. So, ito yung natutunan ko nung gumawa ko. And, mga 1999 yan ko, 2010, 1999, o 2008, hindi ako nagkakamali. Nasa computer shop ako noon. Na 2005 yata o ganun na nagtrabaho ko sa computer shop. Malaking tulong sa akin na nakilala ko sila kasi nga nag-share sila talaga sa akin ng kaalaman. Kaya binabanggit ko si Alan, yung isang kaklase niya na estudyante ng STI kasi nag-STI ako, mas ahead sila sa akin. Siguro na-influensya lang talaga ako ng tao dahil lagi ko silang nasa isip and malaki yung mas umunlad kasi sila kasi si Alan may computer sa bahay nila, nasuportahan siya ng tatay niya. Yung tatay naman niya nasa Meralco noon eh, doon nagkatrabaho. And magaling si Alan, mabilis yung IQ niya, mabilis siya matuto. Compare naman sa akin, kasi mababa ang pagkaunawa ko. Bago pa matutunan yung isang bagay, excuse me po, ilang beses ko siyang panonoodin. Ganun sa pagbabasa, kaya kong basahin tong English na to. Yan, medyo hindi siya ganun kasi nga, marami akong sagabal sa pag di ba, dami kong problema nun. Problema sa pagkain, problema sa baon, problema sa damit, pagpasok, problema sa family. So, yung gusto ko mag-focus, pero sa pag-aaral, hindi kulang kami sa kuryente, mga ganun ba, mga ganun isipin. So, hindi ko agad siya na-apply, pero kung siguro binigyan ako ng pagkakataon na fully supported ako, siguro kaparas ko na si Alan kasi nga ang sarap maging abarkada ng matatalino sa pag-aaral and yun yung binabanggit ko na kagaya ni Kuya Gani, magaling siya sa math, nakakaingkit kasi sila yung magagaling biro mo exam niya, exam namin 1 to 100 talaga yung tinama. Sabi ko, hindi naman ako makakopya sa kanya kasi nung kumukopya naman ako madamot din siya and hindi rin siya ganun. So may kadamutan taglay din yung kabarkada ko. Ang ginagawa ko, pinapainan ko sila ng mga pagkain, hindi ko, hindi rin siya ganun kabait. Kaya kapag nakakita ko ng kaibigan na hindi sila ganun sa akin, ginagantihan ko naman, di ko pansin yan, madamot yan. So, naghahanap rin ako, kagaya ni Michael Custodio, nung elementary ako, nangungopi ako sa kanya eh. Tapos, di, nagpapakopi lang, yung pinakopi niya sa akin, mali pa rin sagot. So, ang ginagawa ko na, hindi ko na siya tatandaan na kita, hindi kita nakaka-vibes. Kasi pero nung bandang huli, nung nagkaroon ako ng nag-aral ako, nag-aral na mabuti hanggang sa makatapos ako. Tapos, nag-focus lang talaga ako, then nakaka-perfect na ako ng sagot kasi nga, interesado ako sa mga. Napaka-importante, kapag ikaw ay may pag-aaralin, interesado ka. Number one ay, interesado, karoon ako interest, kaya natutuwa ako ng mabilis. Kasi kapag hindi ka interesado sa isang bagay, wala, hindi ka maging successful, hindi ka maging tagumpay. Yung mga certificate na inaral ko, naging
pinag-interesan ko yan, pinaghirapan ko yan, and then yung grades nandiyan din, and then yung performance, may mga ano, kasi hindi ka papasa kung nakakuha ka lang certificate na hindi mo nagawa yung mga bagay na kailangan may papasa kang yung drawing, may grades yun, yung actual, tapos yung notes, yung exam, yung ano ba yung ano ka sa school, yung mag-ano ka, mag-perform ka sa unahan, magsasalita ka, andun yun eh. So, yun lahat yun, pinaghirapan ko din. Yung naalala ko, talagang si Ala tsaka yung isa, nakatulong sa akin sa paggawa ng ano page gamit yung HTML na Notepad at saka yung front page sa Microsoft Office nun. Kaya nung nag-upload kami sa Geocities at yung mga CGB.net, tontuwa ako nun kasi nga nung nakilala ko sila, malaking bagay yung makaka-influensya ka. Mamimili ka lang na magiging influensya mo, yung kaibigan na mag-influensya sa'yo sa mabuti, yung kaibigan na mag-influensya sa'yo sa masama. Choice mo yun, kung bawa, mapasama ka, yung masama ka talaga, pag napabunta ka sa mabuti, makakabuti ka. And, maganda talaga mamili. And ako nun, pasalamat ako kasi nakatulong sila. Kaya hindi ko sila makakalimutan. Yung STA nga sa amin nun, siguradong trabaho ito. Yun yung meaning nun eh. Hindi ka lang ako nakagraduate kasi nga, number one problema ko nung pera. Tapos nun, tahimik lang ako sa room namin kasi nga yung level ng nakikita ko sila, ganda ng suot, maganda yung may baon sila. Ako ginagawa ko nun nung nag-aaral ako sa STI, paglabasan na kami, bumunta ako dun sa tambayan ng ano nung yung ano yung saging, kasi di ba sa Antigua restaurant sa Quezon Avenue, meron dong nagbabangi ng ano saging, yun yung baon ko. Tapos pag nakabili na ako ng snowbird o kaya snowbird at saka stall, yun yung kinding yun, okay na ako. Tapos inom na ako ng tubig, parang yun ang baong ko. And yung Skyplex nga, isa din sa mga baong ko yun, pantawid gutom. And yun yung madalas kong kinakain, tis gutom lang talaga and pansamantala. So dumanas din talaga ako ng hirap bago ko makuha yung mga bagay na natutunan ko talaga sa buhay ko. And yun, yung paggawa ng Notepad tsaka HTML, dumami na yung mga ano, yung mga program. Hindi ko na din siya magawa kasi nga hindi ko naman siya nagagawa talaga na madalas. Gusto ko sana mag-improve kasi mahal ang paggawa ng isang webpage, personal o kaya corporate. Mahal ang bayad, mga ganun. Ang dami ko sanang gustong i-gawin sa buhay ko, mag-edit ng video na maganda kasi magkano ang 7 minutes na video. Yung commercial nga, makagawa ka lang isang commercial, ang hirap ng gawin nun. Kasi kailangan, gagawa ka ng script, gagawa ka ng salita, gagawa ka ng lahat ng angle, lahat maganda yung kuha. Ganun. So, hindi ko siya magawa, gusto ko sa talagang gumawa. And, wala naman ako maayos na kagamit. Pero, sinishare ko lang na nagsimula din ako sa mga mabubuting kakilala na nag-share. And, hindi ko lang talaga ma-execute, hindi ko magawa kasi nga ang dami yung kulang. Naging happy na lang ako sa sarili ko kung anong meron ako, and at least naging kwento sila ng buhay, ng naging tagumpay ko na kahit pa paano nakatulong din sa akin. So yun lang, hindi ko lang patatapos ang video na paalam. So kung hindi mo interesado yung video na to, exit ka na manood ganun lang ng NBA basketball. Bye.